Hello guys, it's me. I just came back from Bankstown Central. I went there at around 1 o'clock. So I'm here to inform you that I'm going to surprise my husband. Here it is guys, I'm going to surprise my husband later. So I bought him this. It's a new emerald. And he's been eyeing this for a few months now. Size 11, so hopefully he's gonna like it. Okay, introduction sa isa sa ha. Gila? Go. Biskut! Ano to ka? Tingnan mo, may dili man nila amin. Eh. Ano? Ganahan mo ka? Dibito. Yung balot, tumuli mo na. Nakita ko ani, nakita ko sa RaSuL. Kung ano naman ako nakita, RaSuL, emerald. Ano ginaspoil ko nung card. Ano, nakita ka. Yung hilakong mo. Sige na. Ay, hilo. Wala akong expect na. Hilo kong pupo. Ha? Paganahan ka. Hilo kong ko. Wala akong expect. Paganahan ka, dili. Hindi ko. Thank you, they love you. Oh, wait na yung ganahan. Okay na yung gusto, diba? Hindi. Ano man? Sa gusto na mo na Hindi pa. na. Gusto mo kumalipay ka. Ang spoil ko yung mga. Abot lang. Alam kita ka.